أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Didmada nagudi mapipinda ang kutwa di tanudi kapupalapalada si iku Allah. Irila erok tanu ang kutwa mga karibatan tanu, mga kadustaan tanu. Si iku datanu pang kapamatay. Oren yan na tarimaan yan ng kutwa mga amal tanu, mga pipya. Kasabapan ito sa ipakasultanu sa iku surga. Balino to Allah isa ko kasabapan sa ikalimutan nun yan. Namisulta na to sa iku surga. Uren yan na ayat tanong sumpatan agyang ko to ang mga bandingan tanong sa iku kapupugusya tanong sa iku mga wasyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kaiya ummatiyan. Miyaloy tanong sa iku minuna ang kutwa pangtuma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku mga tao at tatapangan siran si iku di ka pangilay sokit iandaman niya ikakuairan si iku patimutamukan sa kaidunya. Yaloy tanong ko to ang mga pamagitakiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amay kamanubra siran. Iman to na si itanugma sang kaiya mabubaloy awasyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku mga tao at tatapangan siran wala sa kamarmar. Ayat na mala wasyat kiran Rasulullah nagyong kutwa kapakasabariran sa iku nganin ami susugat kiran apanpang. Ayat was sabab nagiging kaiya manusia na ina din sa kanyan wala apakabayan sang kaiya dunya amisa sartaon din ang kutwa katatapangiron. Tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mata na tigwalas kami na inad na mis manusia ang makapupunsi ko nutfa miyakasumbur kanamis ka na tigwala katapangi faja'alnahu sami'an basira na biliwan na miskanian sa kanug na bukaylay. Ayat 1 doon yan, naging kaya manusia na misa sartaon ng uto at pangirun wala. Nabigangan niyan sa kanag, ami pumamakinagkas, iku kamapian ka. Nagukaylay, kilingas, iku kamapian ka. Na uriyan yan na, baliwin na wala kasangkapan ka sa iku, kapulungiling ka saukit. Iyan naman niya, imatun ka, kamapian ka. Sehingga mausar ko kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ad na mga diyang ka ang pagusaran kasang ka na inibagay ka wala sipat kapakandigdag ka pakailay ayak kabayaon wala na sehingga mausar sigo kabayayan. Sigo mga pdayat na piyakarayag wala ang kaiya manusia udi naging kaya tao na isad na tepengun wala nagyang kutwa kabaluin yan pagkamaramaran ayaman na niya na maragnon sukaw yagad. Tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wanabluwakum bisyarri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Kami at tigwala na tepungan na miskano sa maragan o di na marata na gumapiya at tapanguto na share kami at tigwala sa kandudan. Sa manan na emyak kareksan naging kaya manusia na mipabanayron din ng kutwa kat tapangirun wala sa mapya na gumarata. Agito na tapanguto eksaminuto pagkasabar ka sang kutwa katatapangir ka wala si kumargan. Agito na dirkaw tumaka alang si kukapanggalabagang ka ko simba si ikwata. Lagi dito mambo ti pangangkawalas sa mga pipya
ang magilain wala udir kau tumakalang si ko mga pipya. Syakina ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu na yakatiruyan natigin man na iyan nabtalikum bishiddati warraka wassihati wassakam tepungan namis kano ayaw ko na mananan na tepungan namis kano dan si kumargan na gusto kapipya ginawa kapipya kang bubulawasan nagu kasasakit wal gina wal faqr wal halali wal haram wa kulluha bala udi na suka pakalay tamok kapakalay kauyagan udi na suka pobre udi na siku halal anta ka siku haram nagyang kan nakipkisugat ono manusia na ayaman na niyan na tanadanan panapang Allah subhanahu wa ta'ala sangkot wa kababaluin yan adi makasimbi ko manusia ang kutwa mapya na sumarata kapipya ginawa nagu kasasakit kapakala kauyagan na kapakaito kauyagan kapaka giyang ko to kapita mo nga siku halal lagu siku haram na palid na tapangan wallah subhanahu wa ta'ala sisang ko to masa ang mapipya ginawang ka ino mga day tiyanor ka ang to simba nga siku wallah lagi duto mamu siku masa akarugnan ka ino mga day der ka to makalang sa kapsimba nga siku wallah siku masa kapipya ginawang ka ini pamakot ka mga day ko simba siku wallah siku masa kasasakit ka der ka to makalang ko simba siku wallah lagi dito mausok ang pakalar kau kayagan. Ino mga day, sing ka inusar, sigo kasuswat wallah. Sopman suka pakatalingo mao kamaramar. Der kau tumakalang kusimba si wallah subhanahu wa ta'ala. Palid na nan tigman ni Ibn Abbas, tapang wallah subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyuto ba agyang kaiya kababalitan wa mga manusia ori panwalla dapat pengantanod walla sang kutwa kauyagan nagugyang kutwa kamarmar tigman niya mga ulama giyang kaya oripan na annahu yabtali abdahu bil ghina wa bastar rizqi alayhi kama yabtalihi bil faqri wa tad'iq rizq alayhi so Allah subhanahu wa ta'ala na petepengan yan ang kaya urip niyan ang gulalan sang kutwa kapakalaon ay kauyagan kabutawan ni ron sa iku riski sa lagi dito akap tepengin yan noon sa iku kamaramar udi nakasimpit ron sa riski na dito na balid no to tapang wallah wandang kapagusara ang uta oras ka dir kau to mabaloy apangalang sa iku simba nga sikwalla anta ka kabaloy kau to apangalang palid na nan tigman niyo mga ulama mga pupunsik wallah apanpang tigman niyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yazalul bala'u bil mu'min wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'ah dit na tigman niyo nabi mapipinda di dun maada ang kutap panpang si kumirat tiya amama nagumirat tiya kubay lagi do digiyang kutap panpang nasimi sugat ko ginawa niya mismo si kugulawasan yan anta ka si kuwatayan anta ka si kutamukyan na palesan ng putupungan asan pupakaukit ang kutapan pang wala taman sa mimbarat mo yan so Allah subhanahu wa ta'ala adid na miyalang ba ko mga karibatan yan ayaman o to naknabot to kalugi ang kutwa kaptupungir ka wala si kugulawasan ka o di na si kutamuk ka o di na si kuwata ka ang kutwa di ka kerat aginawang ka kararganir ka na kinabuto ilang kagito na pagkapunasoto sa iko mga karibatan ka taman sa mimbarat mo akas wala adid na mialambas sa iko mga karibatan ka gito itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam inna kadhalika yushaddadu alayna albala wa yudha'afu lana al-ajr mata na tigo Nabi sa tanong na lagi dutuman apagkargarganan tanos sa tapang kaanrak tano di magkakatakap ang kutabalas maana agyang kaiya kapkirgirig ni tano na kanabanan ilang na ginan na ipuguman si iku balas na si iku mga tao at tatapangan siran sa kamaramar mapiyaw makagabisiran na mapiyaw makapitasiran ayamanan yan na
kapalpalpas akap kaniran tanto kumargen na kapkesukaterang kaniran uri na siku kawya ganiran kapagin tawiran na kasi simpi-simpitan sila nun na ubaniwan ng tangkapa iba kanup kerarangiti wallah kaginan na tapanganan wallah umbaloy iniwanan ay panalamat yu si ikwallah nagu baloy iniwanan adi makaalang si ikwap simban yu si ikwallah na ad na masa akagdamyo agyang ko tuwa kapipi aginawa adid na ba niyang kapusan agito so kapakasurga sembiyan to wallah sa mas mapia agito so kapakasurga ayaw buwa kapitalsan agyang ko tuwa kapakasabar amay man ang ko tuwa mga tao na dikiran o to mabaloy andao sabad no tong baloy ayaw maanan yan na imbarado siran si ikwallah na kargurgunan siran sang kutwa at panguyagan niran tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana hamhu al-akhirah jama'a Allah syamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbi tigu Nabi sen sa tao ayab tadian nasuk ayab lalanganan yan sauras nanda man niya ikapakala amalian ami pakawit yan si ikwalungan yan na more na baluin nun wala at timo niyan nun ang guta mga kailangan yan ayaman niyan nagunta mga kauyagan yan napakalubulubud nun wala kapkasukatan yan nun nagubaluin yan ang kutwa kapakakailangan yan asin yan tagun siko puso yan ayaman niyan na makasabar sa kanyan siko ipriskirun wala na kontintos kanyan nun masusuaton malagi dumay ito at nakamala na masusuaton na ginan ititu akapakalay tamok kenapa titu akapakalay tamok nang utamya kalalay tamok adi mong kasuat kaayat titu malay tamok kapakadaya nang kutwa apya may ito saka may ito yan natanturon ang masusuasuat nagiti titu malay tamok watat hud dunya wahya ragima uriyan yan na mga talingumon sa dunya as kanyan na makadadapanas waman kanatid dunya hammahu ja'alallahu fakrahu min aynay nasadap manatigo Nabi sa tawa ya betadian na ayada nalanganan yan sauras ng kaya dunia baluin yan sa dunia anyan lalanganan sauras ja'alallahu fakrahu bayna aynay na baluin yan ang kutakapag kailangan yan asin yan ibetad siyang kaya paglatan abad mamatan yan ay may sikubad-badian wa farraka alay syamla na pakamblabalag nun wala ang kutwa kailangan yan mana kargirnan sikudyan ni kasusukat lius ang kutwa bialoy wala ang kutwa kapag kailangan yan asisang kaya berbadian mana ayaw buap kilin na perak langon ipagandaraw takya na perak na kargirnan pansang kutwa din yan di kapangilis sokit yan duman ikatunay ang kawya ganyan walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kuddira lah na da makuha niyang kudunya da makataling umong kudunya yan udi na da mambagin yang kudunya yan inunta na so papasad nun wala ayam anan yan na bagian yan na ayam niya lapison na sangkot wag kaya baluin yan amya lang sa oras yang kudunya na da buukit kaya buuk kekuan yan na subus mapapasad bagian yan apapasad nun Allah subhanahu wa ta'ala bukit na kaya gergena nun ayat was sabab nagiba bialuin yan sukab pagintaw niyan na piyakalan yan sa oras na sudunia yan na kialipatan yan so alungan yan mori ayam ano to na ginkan yan so kasimba si ikwallah piyaka ito yan ang utas simba niyan si ikwallah na ayan yung tenor lagi ang kuto dengan nikasusugata sa dunia yan api amin ibagak lagi ang kuto akhirat yan yang gaya katuwakal si ikwallah mana lagi ang kuto kapanarig si ikwallah api akap kemermeran na amay ka tatanor na ang utasimba nga si ikwallah na mata-mataan ang utarizki nga na dengan kepalaguyan kakitemurkan ng utarizki nga sulangwan abagyan na kasangkay dunia na dikad matag-matay uding nga makuha ayat katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam law anna ibna adam haraba min rizkihi o pamaatigo Nabi ka sumbuwat anu adam na palaguyan yan ang utarizki niyan kama yahrubu minal maut sa lagi do kapalagwin yang kapatay mana ang utwa kinirupan ng Nabi sa kapalagwin ka sa eko riski nga sa lagi do kapalagwin nga sa kapatay mana ang utwa kapalagwin nga kapatay na lagi dito pala kapalagwin nga riski nga na laadrakahu rizkuhu kama yudrikuhul maut na maraot sa kanyan matamos kanyan o ayamanan niya na riski niya sa lagi do kapketemu o kapatay ayam yan kuwasan nandaw na apiapan palagwin na ang utwa riski nga na kumakad ng kutariski nga kagidikan matag-matay
uding ka mapasad, uding ka malangat ang kutarski nga. Mapapasadanan na sang kutwa kapapasadin na ayap parang birak tanusan andaw ng kutwa betanun tanura sa mga simba tanus ikwalla asar ka di tanuding galbakan ng kutwa sabab akap kuyawiyag tano adi tano mibagak ang kutwa kap pagagamatano na mata-mataan na pagkamarka ang kutarski nga sa dingkad nuto kapalawiyan. Nagina na tigan piting hay tao ap kemermeran ang kanan ang mga wasyat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amay kadingganan pangimalan ang kanan ang mga wasyat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakataya sukaulaw la. Aya kulaulaw tao. Adis kanin pagkasabar danin pangimali sa mga wasyat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paganiron nagyang kayap kemermeran ada makasabar. In lam yasbir alal faqri akala riba wa aklu riba haramun. Yang ay tawap kemermeran na amay kadis kanin makasabar sangkot takap kemermeriron kapupuberinian na aya di sumala na aya kesuayan na kens kanin sa piribaan uli na pumangped ko di meririba na ayaw nganian na kens sa piribaan na andin ni kapribayan na miyakawitian ang kutararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Nagis kanin lagi dia ad na siya na mga tao asang kutwa kinitamuon ang kutwa kapubri na tiga na kitagal ta sa ginawa ang kaya haram na mindagang sa haram udi na miriba na ayam ya kawitian ang kutwararang ito wallah kaya murakaan sa kanyan wallah na din yan ang katoon ang kutwa kamapian yan sa palungan yan amori tikman ni wallah ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun hiskan watik wallah ya maratya na uba kanukan kupiribaan ap ketakap adimat ketakap kalakan yuswallah ang kanutugumpiya mana agyang kaya tao na andin ni kapribayan na miyakakan sa kanyang sa haram miyakakan sa kanyang sa isa sapar wallah subhanahu wa ta'ala miyaloy sa hadid adik na di pangalaksi iko mga tao ang miriribasiran uli na adinan ni kapangawayagan na haram aso kapriba kapip 6 agi ko makalilid So andenged na malay tamok na di niya pandipagdasan sa tamok o mga pobre ang gulalan sa iko kapriba. Di niya sila ditubuan na mga tawanan ay manan yan na kirarangitan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagutanto kumala ang masusugkiran na dusa. Aya katirong nabi na dirhamun riba yaakuluhu rajul wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniya. So salada tigo nabi dirham piribaan amyakan to umama as kanyan nakatawan niya na piribano to o di na riba na mas mitataralo to sa kasiksaan o di na karata adi sumiyak ka-30 agunam makambarzina la ilaha illallah ginan ikailot at kinisapar nun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikadua amay ka di makasabar ang kayat tao ang masusugat akamarmar na ayap penggelebak niya na penggelebak sa harap agito suka pamankaw pamankaw sa kanya amay ka di makasabar nagyang kaya ka pamankaw na kirarangitan na wallah nagutiaguan niya na sa deneg tigman niya wallah sa Quran wasarik wasarikatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakalam min Allah wallahu azizun hakim ayakat timblian nagyang ati wallah mama atko nagubabaya teko wa yaman ko sila na faqta'u aydihuma ay na putulin niyo sila sa lima o di na putulin niyo sila sa 5 putul no ang utay ni paman kawiran jazaan bima kasaban nakalam min Allah balasan ano pinggulaw layran ayaman na niya nagyang kaya mga tao at teko na putulan sa 5 ngutas sabala ko 5 niyan palada 5 niyan at tupad minuto sabab sa ini paman ko niyan malagit siya sumama agus subabay aginan na didno ng kekuwaa ayaman na niya na bakisundud amay kakatukawan uuluan amyaman ko sigilaw amya ko kums kanyan na didno ng kekuwaa kakanapi uli na didno ng kekuwaa kaprerilay amay kami sampay si uuluan miya panutula sa katawas sahaba aad na miyaman ko pamilya niya na Makhzumiyah na miya ko mangko tabubaya keputulan sa kanyan sa 5 sangot kay paman ko niyan na may nisampay ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya ko maunang uto sahaba at kumangan niya si ko Rasulullah adis kanyang kaputulan sa 5 ang kutabay
natigman niya o Rasulullah upama na supatkas iko hukuman wala miyapasad upama na iprila ang kaya kiyabta dun sa hukuman wala tigman niya Rasulullah ipatakit tigin si ikwalla kalau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat lakata'tu yadaha ibatakit tigin Nabi sallallahu alaihi wasallam si ikwalla kau mata na su Fatima awatau Muhammad na mamankus kanyan na teped na kanon ang kutwaliman niya. Mana kurangitan ng Rasulullah ang kaya ka pamanko na amay ka di makasabar ang kaiyap kemermeran. Adis kanyan pusud ko kabaya wallah atawakal sik wallah nagkulog siyang kuta pamanko na andid ni ka pamanko niya nakarangitan wallah na kabinasaan yan sudal maingid na ayamala na kabinasaan yan ang kutwa alungan yan amori. Na ikatlo amay ka di makasabar ang kaiyap kemermeran na ayag kesuayan na pumangpads kaniyang ko di meraswa di makitindina la'anallahu rashi wal murtashi pimur ka na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaiyap pendan na gugyang kaya di tindinan ayan naman ang kaiyap betatidong sabab sang utwa di kapakasabar o mga tao ap kemermeran na igira ami uma ang kutwa kapendeto o mga kaper diurug sila ng usab di kumangaran sa Muslim na pumagay sila sa perak asar po makadapo sila sa ngutwa kadato makontud sila sa ngutwa lagi dutwa kadato na tindinan niran ang kaya pagtaw na sabab sa kap kemermeri sang kaya sabab ko pagtaw nagkuniran ang kutwa ayamanan niyan na tenden na buluy niran utwa halal la ilaha illallah na ayam ya kawitiran ng kuta murka wallah subhanahu wa ta'ala pimurka na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya bundan na gusto tindinan na sa nga masa tanong na ini sampai sa piyaka halal o mga tao ang kaya katindinan ayaman na niya nakuha niyo doon kaginan narginan surkiyo la ilaha illallah na ikapat apong gululan yan amay ka di makasabar na amay ka di makasabar ang kayap kemermeran na penglilimpang sa kanyan pengakal sa kanyan sa isang kutwa emanan yan nakapendegang yan lagi do din yan di ka pangilo nagukapagasad tikman ni wallah akirangitan yan ang kaya mga tao adi mangakal sa ekok kapanimbang nagukapangilo o di nakapagasad o di na sigulangan kandegang at yun di mangakal ang uta Muslim na kirangitan uto wallah subhanahu wa ta'ala Nagyang utubab kemermeran na asya buka makasukat na pelimpangan niyan so lagi dia na Muslim. Tikman ni wallah wailul lil mutaffifin sangat tasiksa o mga tao adis dan di melilimpang alladina idaktalu ala nas yastawfun igira apake kilo sirang ko mga tao na pakitarutop sila sa kilo wa idha qaluhum aw wazanum yukhsirun na amaya kasiran ipengilo na pengurang siran sa kilo. Ala yadunnu ulaika annahum mab'uthun. Badi tutangkap ang kana mga tao. Apaguyag ni sila sa alungan na mori. Liyaw min azim si kumalagawi yagito su alungan ng kiyama. Ayaman niyan na yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ginasu mga tao, ginasu katindi ko mga tao sa amam Allah. Banan ditatangkap po mga tao lagi din nabsuniran. Adisyan di mga kal. Nagina kadakalan niya sa iku mga padagang rakatan. Tabi-tabi. Pagkakal niya maso lagi din na Muslim kata-katawan niya na ngutu adagangan niya na palatek na pengiro pa na original na asar buah kalaba niya na ngutu pagi na Muslim na pilaba niya pan sa pera takap naging ngutop na ini bagay niya nun adagangan niya na palatek kapan nakapangakalidanan lagi dito mamuso mga padagan sa seda sikano sana mga padagan sa seda adi di pagkakala so pagari niya Muslim upama kami adu susda kana tiruang aus to ami tinan adi kaya ang utwali liyaw mo nakaon na sumapi ako suda ka na may kakilo na ka nakialot ka ang utwa emanan yan na ano mo din miyang arusang utas suda ka na yung hindi piya kawidin tumuwak kaya abad malusus suda ka adi siya baka mapulsang kaya mga tao ay emanan yan na piya magitan wala sangat ko na siksairan ang kaya mga tao adi siya nimlilimpang la ilaha illallah dahil mong mga padagan sa gula sa kano sana mga padagan sa gula dino di pelalamiang ka na mga asadayo at nasisa na pelmi niya ng uto asadayan asada po makalimpang si pagari niya na Muslim nakalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala lagit mamuso mga padagang sambulawan di niyo pelimpang ang uto ay manan niyan na mga tao piling marumasaya niya ng uto bulawan niyan nakagiupusaan niya na tantong abirato tantong ako abirato pila ba labo nakasamya ka na lang
Akna giyang ko to kaya labay ng sa miyakalala na pulaban na kapmanuto ang utabuluan na piya masangaw na miyakalala manap kalabangaw. Dadi nga tanto pulugiya agiyang ko to emanan yan na degengan upagaring ang Muslim. Ini sa paranan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu ba? Ay nutano ba mga Muslim di ka dindegang ka nga makasukat. Giyong ko mo pagaring ang Muslim na ino na natusuan makasukat. An mapiya ginawa niyan na di ka pa maginakala. Kaya katir Rasul sallallahu alaihi wasallam man ghasyana falaysa minna wal makru wal khida'u finnar. Tigo nabi sad nagatiin sa akal kami niyan na di kami pud. Gaya nga kapangakal kapamagakal o di nakatrader na palid na ng sipat sa iko naraka jahannam. Mana asugi dyan ng ngalabak na kapusag sa iko naraka jahannam. Na gaya nga ayab kumurmuran na amay kadis kanyan makasabar na ayak hulugan noon na pendagang sa kanyan sa mga illegal lagi do drugs o di na pendagang sa kanyan sa pakabrag mga mukhaddirat ayat ito na mukhaddirat na hiya kullu ma askara wa ghayyab al aqla kal khamr wal khashisha ayamanan yan na giyang kaya mukhaddirat na langwan kebergian ang kutuakan udi na kesap nganian ang kutu mapi aka pamimikinan lagi do pakabrag at takasyabu lagu sumangapad kebinasan yan ang kutuakan dagina na palid na mukhaddirat ay ni saparanan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na amay ka sup kemermeran na di makasabar di pesud ko kabaya wallah tawakal nasang kulo giti sabab pamiyakad dakat sumanga padagang dagang sa drugs dagang sa pakabrag ayat wa sabab na diran masabar ang mutwa kapobriran na miyamang pensilansan na dilikadusan na siran gugumaan no mga laitamok ibarat na mutwa kialalaan sa mutwa drugs pusir na drug lord na ana mga pusirian na yung mutwa mga kemermeran ay pangadadakap na ngutap kemermeran duan-duan siran na udi makay nang ngutap kemermeran na ito ba udi makatamok na miya dusa kalabuso na miya dusa pen miya dusa ka liyo sang utwa kapken yang ko haram na binasaan niyam sulagi din ang Muslim alin na nindegangan sa mabrema ay man na mabinasaw na ang kuta akalian tikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram langwan na kebergian suakal na khamro to pakaberguto ay man yan arak to wa kullu khamrin haram na langwan na arak na haram ay man yan langwan ang kebergian suakal manusia lagi ito na haram si kumapda hadith na tigman yung Nabi ma askara kathiru fa qalilu haram so kapag binasa sa din sa pakaberga ang kutwa ma askara kathiru fa qalilu haram amay kagiyang utwa kapag bergin na madakal nagyang kutwa ay manan yan na may tubo giyang utwa sa gabi ko na haram panuto ay manan yan na amay kagiyang utwa siya na pakaberg na kumukam sa may ito na haram panuto gitwit tigo nabi al-khamru ummul khaba'id so at tigo nabi so pakaberg naginan ulwan o mga rarata wa man shariba lam yaqbalillahu minhu salata 40 yawma sad na tigo nabi sa minom sa kanya sang kana pakabreg na da tarima nun wallah subhanahu wa ta'ala asam bayang sa iko 40 gawi fa in mata wa hiya fi batnihi mata mitatan jahiliya na sad na tigo nabi sa matay akasasalatan sa iko pismbe niya ng kuta pakabreg na matay sa kanya at ayak ya patay niya na jahiliya la ilaha illallah jahiliya da agama giti sabab akailangan na kapananggilan na ng mga tao ayaman na niyan na anugun niyan siya ko ginawa niyan na hey tao ap kemermeran na sabar kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kaan kamalindi nga ginawang ka siya ko kisumak kasangkanan ang mga rata ap pagabinasa mga ladusa ap pagabinasa na ayang kapangingiringi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as kanya na tanto ko miya sugat akamarmar ay sa miya panutol na sunabi sallallahu alaihi wasallam nabo niya mo penggako tanggay at tiyan kaanian di pagkagdam ang kuta kaorean sa ikot tiyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam nabo niya mo din gagakuta at tiyan kaanian di pagkagdam ang kuta kaorean mana adun na lawan yan namin tataralo ang kuta kapupubriron na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minsan pan sa kanyan na wallah subhanahu wa ta'ala yang kadua panguyat tanong sa ikot kamarmaran amay ka makasabar sa kanyan na sabar ka na ayat tanurang ka na susibang asik wallah na palada nga suwallah
sami pugas aka suka maramar napakaluwagang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to, nagitiyan na sa mga fukara, napakasulsilan sa iko surga. Kaunaan iran ang kuta mga laitamok sa 500 ragun. Mana ang kuta kemermeran na kaunasiran sumul ku surga sa 500 ragun adi suayman na mga laitamok. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na yadkhulu fuqara'ul muslimin al-jannah qabla agniyaihim. Bakasul dati ko Nabi so mga tao ap kemermeran apet si ko mga muslim si ko surga unaan o kapagasulad o mga laitamok si ko mga muslim binisfi yawmin sa saputol sa alungan. Nagyang uta saputol sa alungan na wahuwa khamsumia na ayakatindidiyang ko gawi sang kaidunya na 500 ragun. Ayamanan nila 500 ragun. Nakuna kong sumulad sa surga ang kuta mga kemermeran, mga pobre si ko mga muslim, adigyan ko to mga tao ang mga laitamo. Nagito yung sabab, at pumangintan si wallah, na diyan ko to kasusugatan wa kamarmar, na di makalang kapsimbatan si wallah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat duan yan, na tingin mo Allahumma ahini miskinan, ay kadnang ko at tingin Nabi napakapagintaw akong ka. Tingin wallah nini pamangnin. Pakapagintaw ko nga sa kamiskin o amit ni miskina nago tarima kong ga asakan na mamimiskin ako waksyurni fi zumratil masakin na uyaga kong ga asya kong nga tapin siya ko yamanan yan nagbilangan lumpukan o yamanan yan na mga miskin ginon idwaw Nabi sallallahu alaihi wasallam gito iso Nabi na akapagintaw niyan nas kanyan na mamimiskin nabayaman o to na ubat tanu kuyagan tanu din di tanu di pelubaan ang kota kauyagan tanu mga sabab pendagang tanu pagimpliado tanu alago sa mga ang mga pangisusukat sa kauyagan asar ka di ba mabaloy agyang koto mga kauyagan tanu di tanu di ka pelubas sa kauyagan na kanaba haram udi na makaalang sa iko mga simbatan si Allah asar kami tataros ang uta simbatan si Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na sanggot na kapsusukat tanu na ikalak tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala sa sita no maplubang kutakaw yagan tano si kuriski halal nagumaso at tano si ko yamanan yan na iniriskir tano Allah subhanahu wa ta'ala ay manan yan na plubang tano si ko yagan tano asiko halal kanaba si ko haram nagumaso at tano kumiyasukat tano ay iniriskir tano Allah subhanahu wa ta'ala ay akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na anna nafsan lan tamuta hatta tastakmil ajalha mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kaiyan ginawa na didin matagmatay didin putay taman sa dinyan matarotop agyang mutu ajalian watastaw ibarizkaha na gudinyan makwalangon ang mutariski niyan paajmilu fit talab na piyapiin niya tigo Nabi ang kutu kasusugatiyo ayaman na niyan na sika no susugat siku halal o kita halal o baka no susugat siku haram wala yahmilanna ahadukum aw ahadakum istibta'ur rizq ayat lubahu bimaksiyatillah na ubar ka makatulod o ba makatulod sikisar ka no ang kutwa kati o kapagataling o mauno rizki o ba niyan babanuga ang kutwa rizki niya sang gulalan sa iko kang beradu sa siku Allah mana ang kutwa kalit kati ang kutwa kapagataling o marka ang kutwa rizki na ubar ka ito makatulod sa peluban na ka ang kutwa rizki nga sa iko kang beradu sa siku Allah mana ay peluban na kasawkin na masukat ka sa dunia apya haram fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bi ta'ati kagimata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na di mapumaruli ang utama tatagurkan niya na riski ayaman na di magan wala di magay wala ang utama riski niyan inunta ng gulalan sa iko paungurutan ko mga sugo niyan mga nasi kamukit ko prasis ahalal nagugyang ko takapakalang ako simba nga si Allah subhanahu wa ta'ala kay inshallah ta'ala nagkakuwang ka ang utuanganin ang mapapatutra ka asis iku Allah subhanahu wa ta'ala rizki ginanin sabab aging kayap kemermeran na baluin tanwaya aginan na tapanganan Allah subhanahu wa ta'ala na dinan mabaloy batano niyan mitulod siku kang beradusa ay panamaran tano nagyangan na kamarmar na si tano niyan mitulod siyang kuta kapakasabar katawakal na ugyang kuta kapangili saukit imasuat tano sa Allah nagugyang kutwa kapakapalubatan sa kawayagan siko kita halal nagu mabaluyanan ang kutwa kapakagdam tano sa margan
na makatundog-tundog agyang kuto doa tanong sa ikwallah pangni sa ikwallah nagutan tanong sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Gayud sa bapa pinalaman tanan sa kanulangon alangon na makanderenon si kung barang-barang ang mga ingad pangnin tanong sa ikwallah subhanahu wa ta'ala kan bunan tanwaya anam yakwa tanong ng dao. Salam na kasanusan sumbatan tanubay ako mga padoras. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.